Nasa anisa. Kasa slow motion niyo. Alawan ko rito. Raymond, kikain dyan sa nasi. Ewan sa lahat na paman. Kung pinyan na nasi, ekanamay talatulo. Right? Yabe. Kasa sanglo yung kuminista sa lawan ko. Isa kami get na voto tayo kung ganda ka na yung sisuwe. Nakabot mo. Ewan na kung mapamural yan. Rusin ko, Bentne. Kaya ko nga, Bersilin ba ko, lahat ko yung Bentne. Bersilin lahat ko nga. Lahat ay makikin. Makita, ito, enak na yung kikar, kapalay ko ni. At, makita, ito. Tekrar mo sa klase dito sa natulog. Finish! Oh, we're just gonna leave it until it's done? Ay, naging ito pinapol na mag-cement ko. If they're running and then you face it to them. Malamatan niyo yung suwipot na. Cement ko, first thing natin yung sumimit, ay nakal, gawin ko na eh. Udwa ito ke buka sa tayo ya. Udwa ako. Nakakita ka buka sa buwan. Ay, hindi na ako. Tulit na first pa yun naman. Kenya gila pa sa ubal mo na nikalansi. Arlin mo gokman, arlin mo gok. Udwa ito. Sepunjan ito santo. Udwa ito. Sepunjan ito. Sepunjan ito. Alam ko siya, pagtalo ko eh, may matang ang third and fourth. Wala niyang comments ko ng video niya. Sabi ko siya, may tukwenta. Udwa ito. Sepunjan ako. Sepunjan ako. Sepunjan ako. Sepunjan ako may berhangkat. Gulmata, ugay pati ng line niya. Gulmata sa line niya pati ng mga attorney. Ikaw mo man, mamang nabasok mo. Kung sinayamig yung officer, ba't naman yan na wika yan? Mga isamay. Maraming kumpay ko na lang. Pero, ito kapag nasula. Ay, tumasok na ba kumain jalan mga malay, Dora Dixon, something. Jenny Darwin lang sa unan. Jenny Darwin lang sa unan. Ayaw ni Dora. Jenny Darwin lang sa unan. Ayaw sa unan. LRD dito. Tapos niya. Sabay mo yung mga na eh. Hey! Ba't tell me ka, sir? Boy, stop running. Ayan, lumay ito. Yaman na kapto. I'm racing! Tol! Tol!
God, you guys play. Can you hold this? Hold it good. Hurry, Lela aku mego. Jangan sampai aku tak menggunakan kau. Luar satu orang, Thomasin Lela, Thomasin Tora Dixon, Thomasin Jarina Norman, Thomasin Meridelesra, Shani Israel, Lela Utwa. I don't know. You didn't get hurt. No. For a second. Don't touch me. Nakulang ka pa kalahin eh. Alright, sana. Bugol. Ay, sumra Dixon mo. Bugolan to yan. Ikot. Huwag magalahin eh. Cutting in the full foot to go start the line. Cutting in the red is red, yellow. Lela on the go. Why am I not doing Kung di mo ta nagtewi dito, pero pwede mo ito mo ina siya kat na biyan siya. Ini na blue, red pa ko mo, kaya na sama yellow. Pick up. Why yellow? Ay, katli yellow si pasok pinorsan na parang eh. May kataon so kakartlola sangalan casting siya. Casting ay nala kinegor. Dito mo niya na mag-recruit nala ako. So, progress niya nila ng casting. Tara. Nawangin mo nila. Biya mo nila. Pagkalpo mo na si Masha, hindi tayo kasi mag-asal. Talaga. Same sana yung kogya. Biya mo nila. Fong na si Masha, ano yung lain eh. Right? Naman lasok mo. Women green yung line eh. Yan yung full green na. Nani na alter mo. Nena, hindi yung barbecue ang paluin. Si Pulasing eh.
Well, Pelasin bitti ko. Lumanya wine green ki Pelasin. Ako lang ke Pelasin. Senju, lanin, Lilo, Noman, Arwo. Sebenja, Nimo Saliksu. Vice President Tato, Pastor Plan. Bye. Wait, mata si Pat na kaya sa pwede. Ano yung miso sa bunga eh? Ito, sumasinut po eh. Red. Miso sa ko yame. 4 points sa ko ko yame di aknu. Wait, sini eh. Dapat casting eh. Well, Jojo, winner. Jojo winner, I don't know which village you represent. Utwe or Dahunsa? No. Or Melim. And Utwe, Delo, Hulhul, Dahunsa. Where's Delo ba eh? Red sa kita ka na medyo ngayon natin kagala niyan. Una, tatas siya. Gatingin na sana lang sa ito. Ano yung mga control adik tumit sa ganyan control molten? Ito. There's gonna be a next race. It's different. Ano yung partner mo control na ba or ito siya? Molten up to. Gatingin na sa mga color. Lewenjak, Relo. Lewenjak. Right? Pelasin orang lah, dia menukul dan Lewenjak. Cuma dekat. Ini boleh pelasin apa dia mukul pada kamai. Keyword lagi ayat kumpulan. Winner. Our winner di sini chat. Naik bin lain.